So, welcome back again sa aming channel. So, if you haven't subscribed in our channel, guys, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also, guys, to like our page on Facebook. Again, guys, doon ako nagsasagot kung meron pa kayong mga ilang katanungan regarding sa aming mga alaga. Pasensya na po talaga kung natatagalan tayo sa pag-upload. But this time, guys, nagkaroon kami ng konting problem. Ayan, yung aming Gigi is nagkasakit, and then pagkatapos niya magkasakit is ako naman. Most of the time, guys, hindi siya kumakain, and it turned out na kailangan namin siyang ipa-hospital talaga para ma-cure yung kanyang sakit. Ayan na siya ngayon, guys. Ayan. Napakatikas na. And pagkatapos ni Gigi nga palang nagkasakit, ako naman yung nagkasakit. Nilagnat ako, guys, siguro na mga 1 linggo. Tapos lagnat, ubo, sipon. So maraming magsasabi dyan na COVID na yun. Pero hindi naman, guys, kasi nandito lang naman ako sa bahay. So talagang sa panahon lang din siguro, talagang na ano lang ako, natamaan ako dun. So ayun, without further explanation na, kasi ayun, nasabi ko naman din. Pero ayun, guys, ang nangyari sa amin kung bakit hindi kami nakapag-upload this time. Nagkasakit kami dito, si Gigi, tsaka ako, si partner, luckily hindi naman din. And nakakapagtrabaho naman din siya. Yung ating video for today, guys, is lilinisin ko na muna to yung dito sa breeding pen. And also, ayan, nasa title down below kung ano yung ginagawa namin para sa aming brooder this time. Bago namin ibaba doon sa aming brooder or dito sa brooder na yung malalaki, guys, ayan yung nilalagay namin ng ipa. So bago namin nilalagay dyan kung ano yung ginagawa namin. Etong breeding pen na to, since nakuha na yung mga native namin, guys, or inihaw na namin nung birthday namin. So ayun, hindi ko na papahabain yung chika ko dun, guys. Maglilinis tayo dyan sa ngayon, and then mamaya dun ipapakita ko sa inyo kasi maglilinis din ako dun, guys, or nilalagyan din kasi namin sila ng ipa at the same time para nga mas mainit yung kanilang area doon sa kanilang brooder for 3 to 4 weeks old bago ilagay dito sa yung malalaki na talaga namin. Ayan, sinasabi ko, guys, na napakadami na nilang dumi. Mag-spray na rin tayo ng disinfectant para, ayan, maklear natin yung area dito and pwede na nating pagbreedingan ulit. So, eto, guys, nagdala ko ng disinfectant and magwawalis din tayo sa loob para makuha natin itong iilan ng mga balahibo. So, ayan yung itsura na, guys. Napakadaming balahibo talaga ng mga native namin nung nakaraan kasi dito namin sila nilagay, guys. Gagamitin natin to for breeding since wala na yung mga native natin, and all we have to do is clean na muna or disinfect na muna natin din yung area na to para okay yung ating next pair na ilalagay dito. So ngayon naman is mag-spray na tayo, guys, kasi tapos na tayong nagkuha ng mga ipot. So iubos ko na lang to, guys, tong solution na timpla. So ang ginamit ko dito, guys, is pwede naman kahit ano, pero yung ginamit namin, guys, for your information lang, is yung 7 na pang hanip or pang bunhok. Tapos nilagyan ko rin ng konting sunrocks. Hindi ko alam kung kailan magbe-breeding si partner, pero at least ayan, disinfect na. So sa labas, guys, isasali ko na rin sa palibot ng ating breeding pen. So ayan, sali din natin to dito. So pagkatapos ito, i-close natin, guys, para hindi muna mapasukan. Na-disinfect na natin, nalinisan na natin. So ayun na yung itsura. Doon naman tayo sa ating brooder na sinasabi ko para sa ating mga sisiw. So ayun, guys, nandito na tayo sa loob ng aming bahay, and kung napapansin nyo dito na area, ayun, meron kaming isang kwarto dito, guys, na ginawa naming bodega, and at the same time dito namin nilagay yung aming mga sisiw. Kasi tulad nga ng nasabi ko kanina, ang ginagawa namin sa ngayon, paiba-iba talaga, guys, gawa nga nung panahon. Tulad ngayon, kanina napakainit, tapos ngayon parang uulan na naman. So hindi kami always nagsistick doon sa pamamaraan ng brooder nung nakaraan. And sa ngayon naman na ganito namang panahon, iba na rin yung ginagawa namin para ma-minimize nga namin yung mga patay or any mortality sa ating mga sisiw. So
Ayan, pasok tayo dito guys kasi nandito yung aming mga alaga. So, kung napapansin nyo, ayan, meron tayong 3 box dito. And mamaya, ipapakita ko sa inyo yung isang box namin na nandun sa labas or sa terrace. Since malalaki na sila or medyo may katandaan na sila, nasa around 1 month and 2 weeks ata or 3 weeks old. Kung hindi ako nagkakamali. Pero sa ngayon, eto na muna ipapakita ko sa inyo. Lilinisan din natin to. Kasi medyo matagal na or siguro 2 to 3 days na since the last time na pinalitan namin sila ng ipa. So, medyo hassle lang guys, pero maganda naman ang kinalabasan kasi nung ginawa namin ito, siguro merong 2 lang ata na namatay. Papakita ko rin muna sa inyo yung sitwasyon nila. So, ito guys, ayan, ito yung sitwasyon ng aming mga sisiw sa ngayon. So, dito naman sa kabila guys, meron tayong mga cartoon. Ayan, ito sila guys, nasa 2 weeks old na to siguro o to 3 weeks old. O yung ilan dito, tulad dito, nasa 1 week to 2 weeks old pa. Tapos yung mga nandun is siguro nasa 3 weeks na. So sa ngayon, eto na yung kanilang itsura guys. Or eto na yung ating brooder natin. Kung mapapansin nyo guys, doon meron tayong ilaw na nakahiga. So ayan, tingnan na muna natin. Ayan, meron silang ilaw na nakahiga guys. Para nga, tulad yan, kung giniginaw sila, dun sila pumunta or dun sila pupunta lang banda, tapos kapag hindi naman is dito. So yung tubig din nilagyan namin or nilagay namin dito sa bandang walang ilaw para hindi ito uminit. So yung kanilang pakainan guys or yung feeder nila, ginawa ko lang yan. So ayan, at kung napapansin nyo rin, meron din silang ipa. So sa ngayon, palitan din natin yan. And yung dito din also guys, so meron din tayong box dito na pangalawa. Same thing pa rin guys, nakahiga pa rin yung ilaw. Para nga kung merong giniginaw, dun lang banda sa may ilaw, at kung yung mga hindi naman giniginaw is dito banda. So naka-open yung kalahati din guys ng ating ibabaw ng ating cartoon. So Milo yung ginamit namin na cartoon guys kasi medyo malaki and at the same time maganda yung kanyang kapal, hindi masyadong makapal, hindi rin masyadong manipis. So okay siya for sisiw. So yung tubigan pala namin guys, kaya sa magtatanong, binili ko to siya sa Shopee ata yun or sa online shop. Kapag ginagalaw nila yan guys, merong lalabas na tubig. Mamaya, papakita ko sa inyo yung sinasabi ko na wala pang ipa na mga sisiw namin dito. So, mamaya na lang siguro maglilinis na muna ako. So, ayun sila guys. Natapos ko na silang linisan. At the same time, nalagyan ko na rin ng bagong ipa. And, ayan na. Pinapakain ko na sila guys. Kasi tanghali na rin. So, ayan yung itsura nila guys. Nag-aagawan sila dun sa may feeder. Kahit merong isang feeder na dun talaga sila. Pero, dito naman sa kabila, ayan guys, yung itsura nila dito. Ayan, maganda na rin yung kanilang paligid. Maaliwalas na kasi napalitan na rin natin ng ipa. At nalinisan na rin natin. So, mamaya guys, dadagdagan ko yan ng pagkain din. So, yung dito sa kabila, ayun sila guys. Hindi lang muna ako lalapit kasi medyo mailap sila. So, ayun yung itsura nila guys. Ayun, kumakain na rin. So, yung isang cage guys na nilabas ko, ayun dun, magpapakain din tayo. At saka lilinisan ko rin yun guys. Para maganda naman din yung kanilang pakiramdam dun sa cage na yun. So, ayan. So far, ito na muna guys. Yung progress natin. Ayan guys, napakaganda nila. So, dito, meron pala tayong around 22 pieces. Dito, banda guys, 22 pieces. Tapos, yung itong box 1, meron naman tayong around 20 pieces naman dito. Naglalaro sila guys. Ayan, nagkakaykay sila. Naghahanap ng mga bigas-bigas ng ating rice hull. So, ayan yung ating progress dito sa loob. So, lipat naman ako dun sa labas guys. Kasi dun ko nilagay yung isang cage nga na supposedly nandyan. So, ayan guys, lipat tayo dun sa labas ng aming bahay.
So yun guys, dahil tapos na tayo maglinis, papakita ko na muna sa inyo itong pair na to na nasa labas ng aming terrace. Kasi ito yung always na pinopost ko doon sa aming Facebook. Ayan na sila guys, oh. Ito yung ating lalaki. Ayan, napakaganda ng mukha niya guys. Napakakilay din. Ayan, big head, short beak, thick beak. Ayan, may kilay din. Kung hanap nyo ba ay kilay. Meron din guys, eagle look guys. Ayan. So, ito yung ating strain dito guys. Ay, napakaganda oh. Isang black. Ayan. So, ayan oh. Napakasungit ng kanyang itsura. So, ayan. Para may idea kayo. Ito yung ating stag. Ayan po. Ito naman yung itsura ng ating pulet guys. Ayan. Napakaganda din tumingin. Ayan guys oh. Napakaganda ng kanyang kilay. Big head. Short beak. Thick beak. Ayan. So, may kilay din yan guys. Sa mga magtatanong. So, black din. So, alam niyo naman siguro or marami na siguro nakakapansin sa inyo, black na yung talagang pinaparami namin guys sa aming yard. So, hindi lang siya makapagpirme. So, pero ayan yung kanyang itsura. Ayan guys, so napakaganda. Ayan. Ito yung itsura naman ng aming mga sisiw from day old to 3 days old. So, ayan guys, pagpasensyahan nyo na yung dumi. Talagang ganyan sila. Papalitan ulit natin yung ating mga newspaper para sa kanilang pansapin sa ilalim. So, ayan guys, pinalitan ko na ng newspaper. So, kanya na yung itsura nila. And meron pa naman pagkain. So, mamaya na lang ako magbibigay. And may tubig pa naman din. So, mamaya na tayo maglalagay din. So far, ayan na yung ating brooder guys for day old up to 3 days old. So, ayan na guys. Bago ko nga muna pala i-end ang vlog, papakita ko na muna yung itsura nila dito sa loob. Ayan sila guys. O, naglalaro sila. Maging yung dito sa kabilang box. Ayan. Yan yung always na ginagawa nila guys. Lalo na kapag bago yung ipa. Ayan guys. Ito sila sa kabila naman. O kung umiinom sila. Ayan yung sinasabi ko guys na less hassle na water. Kasi hindi siya madumi. At the same time, ayan. Kung sino lang may gusto. Yan lang yung parang magfo-flow yung tubig bag kapag ano nila ginalaw nila. So yung kabila din guys. Ayan din yung itsura oh. Ayan, naglalaro din sila. Tapos yung iba naman, siguro yan yung mga hindi nakakain pa kanina. 2 to 3 days bago kami ulit nagpapalit ng ipa. So ayun guys, yun lang yung ating video for today. And actually, marami pa akong gagawin. Pero yun na muna sa ngayon. Nagpapasalamat nga pala ako sa inyong lahat. Kasi 25,000 na tayo mahigit. And sana mag-suporta pa kayo or supportahan nyo pa kami dito sa aming channel. And if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page. Again, doon nakagsasagot kung meron pa yung mga ilang inquiries or katanungan. So ayun lang guys, please do good everybody. Sana nag-enjoy kayo. So ayun guys, see you in our next video. Goodbye and peace out!